Ang init! May singaw. Ayan. My gosh, parang napasok ako dun. My gosh! Paso yata ako dun. Nalatnos yung ano ko ah. Yung may singaw. Hala, grabe. My god, mainit talaga, may singaw. Join me as we ride a boat and hike along this island called Taal Volcano. Come on, join me now. Wow, at least check. Tagaytay. Yung pala, Tagaytay. And, Taal Volcano. The real Taal Volcano. Umuusok-usok pa. Hello, good morning. It's a rainy day here in Taal Lake. Ganda ng place. Okay. Pool. Malito, sabi nila, Taal Volcano up close and personal. Pero, hindi daw yan yung Taal Volcano. Yan. Hindi yun ang Taal Volcano. Malayo pa. Sabi sa pagsusulit. Pagsasaliksik. Hindi siya ang Taal Volcano. So later, magtataal ako. Malapit na mag-breakfast. Okay, I will show you Club Balay Isabel. Yan, madaming rooms. Wala dun sa loob. Tapos yun yung kanilang aquapod. So, ako ay magmumuni dito muna. But, I will get my books first. Raindrops keep falling on my head. When the weather is not convincing. Ha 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 ha. Hindi daw yan yung Taal. Mali lang. Uy! Bangka. May bangka. May bangka. May bangka. Yan ba ang sasakyan ko mamaya? Sagwan. Parang 5110 lang pag Sagwan compared sa LG. Ala na nangyari. Tataog na siya. Kuya, anong gagawin mo? Mangingisda? May isda din? Meron din nag-camping. Ang luwang pala ng Club Balay Isabel. Pasok na lang po ng Live vest. Eh.
Yan. Oops. Kasi lava siya sa loob. Eto lava siya nag-melt. Apo. Nag-freeze. Di ba madumi yan? Nakapunta na kayo sa Taal Volcano? Gusto niyo bang pumunta? Facebook, paano nakita sa Facebook? Talaga? Friends? Pag siya may Facebook, nakikita niya. Kung friends kami. Lahat po yun ang mga may Facebook ko makikita. Hindi, kung friends mo lang. Mga friends ko lang po.